top-rated music station ng dekada 80, ang WBL. Tuloy na nagbibigay kun sa inyo sa pamamagitan ng magaganda at piling-piling programa mula Lunes hanggang Linggo. Aaliwin kayo ng aming kilalang mga komentarista at public service program. Ito lamang ang simpilan ng DWBL. Tumatalakay sa maiinit na isyu ng bayan, bumapatikos, bumabanat, walang takot na nagsisiwalat sa maling gawain ng mga taong gobyerno, nagseserbisyo publiko. Pakinggan para hindi maging mangmangsa nangyayari sa lipunan, Lunes hanggang Biyernes, alas 10 hanggang alas 11 ng gabi, sa DWBL 1242, Lapid Fire ni Percy Lapid. Totoong balita, katotohanang komentaryo, Lapid Fire. Magandang umaga. Congratulations. Tagahanga mo kami. Hindi mo lang nakukuhan. Matagal na kami nakikinig sa'yo. Kasi magandang programa mo. Bukod sa mayroong tinatalakay na tama sa bayan, mayroong humor. At saka bilib ako sa'yo. Kasi nung minsan parang nagagalit yung babae sa'yo. Pero hindi mo pinatulang. Cool ka lang. Ang ganda kako. Tinamukha ako yung si Percy kako. Magaling talaga ako. Pero talagang mukha kako. Maganda ka makiharap sa tao. Congratulations. Babati lang ako sa'yo. At more power. Keep it up. Oh yeah! Kapag mayroong anomalya, ibubulgar na talaga. Oh yeah! Oh yeah! Mga kurap sa gobyerno, ibibisto ng walang reno, maging ikaw man ay politiko. Ginigiba basta't mali kinabangga. Oh yeah! Oh yeah! Mga kurap sa gobyerno, ibibisto ng walang preno, maging ikaw man ay politiko. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng Hataw. Number one sa balita, basta tabloid, Hataw. Si Percy Lapid, umabanat. Lapid Fire! Magandang gabi po mga kaibigan. Muli pong sumasa inyo ang palatuntunang Lapid Fire. Tayo po ay napapakinggan Lunes hanggang Biyernes, pagsapit po ng alas 10 ng gabi hanggang alas 11 ng gabi. Dito po yan sa himpilang DWBL 1242 sa inyong mga talapihitan. Muli po tayo mag-aanyaya sa ating pagtatanghal na tatampukan ng mga pagtalakay sa mahalagang isyu na ating pag-uusapan. Siyempre po, sa bayan ay napapanood tayo sa ating pong FB Live.
At sa mga nanonood, meron po tayong chatroom. Maaari kayong mag-type ng inyong mga reaksyon na ating babasahin sa kabuuan ng ating pagtatanghal. Samantala, dito po naman sa ating impilan, meron po tayong numero kung saan maaari kayong tumawag at mag-text para po sa inyong mga reaksyon. Ang numero po ay 0915-707-0625. Walang preno kung bumatikos. Malalim at makatwirang komentaryo. Mag-ingat ang mga politikong gumagawa ng kalokohan at baka kayo ay tamaan ng Lapid Fire! Ang Department of Justice ay magsusumite raw po ng status report tungkol po sa kaso ni Senadora Leila De Lima. Na ngayon po ay nasa 2,000 araw na sa kulungan, mga kaibigan, dahil po sa baluktot na hustisya dito sa ating bansa na binabaluktot ng kung sino nakaupo. Ayos ba Bato de la Rosa? Yun ang gusto mong batasin, no? Yung bagay sa'yo. Kasi ang sabi ni Bato de la Rosa, ito wala nang ginawa itong mga hinduropot na ito kung hindi purihin yung gusto nilang purihin at batiin yung gusto nilang batiin para ma-periodiko, pero wala namang ginagawa sa Senado. Ano po? Sayang ang ulo nito, binigyan ng malaking ulo, walang laman. Yan ang nakapanghihinayang eh. Isipin mo, binagyan ng malaking ulo. Napakalaki ng ulo ni Bato. Ang problema, kumbaga sa ano ho yan, sa buko, wala pong laman eh, kahit uhog wala eh. May pinupuri daw yung Chief Justice dahil sa meron daw itong bayag, ha? Yung Chief Justice bayag with balls, ano ba sa Tagalog yun, di ba? Dahil daw kontra ito sa ICC. Tado. Nagbabala naman itong bagong pinuno ng NCRPO, National Capital Region Police Office, na sisibakin ang mga bulok dyan po sa kanyang teritoryo. Bulok na pulis. May matira kaya dyan? Ang tanong, ilan ang matitira? Kasi matagal na nating naririnig po yan eh. Yung mga sisibakin, ano ho, mga kaibigan. Sisibakin sa pwesto ngayon, ilalagay doon sa ibang pwesto. Liwanagin ninyo. Kasi kami naman, suportado natin yan eh, yung pagtatanggal ng walang hiya. Yan ang gustong-gusto ng mga mamamayang Pilipino, nagtatanggal ng walang hiya. Ang problema, kailan? At saka, totoo ba yan? Ang dami nang nagsabi niyan, yung mga pinalitan niya, ganyan din po ang sinabi. Asan yung mga walang hiya? Nandyan pa rin. Bueno, mga kaibigan, pag-usapan natin itong kaso ni De Lima, ano po? Kasi maraming nagmamarunong sa social media. Nakakahiya itong mga taong ito, no? Itong mga troll.
Walang mga nagmanaki bato eh. Binigyan ng ulo, ayaw gamitin. Mga kaibigan, ano po, ha? Sayang. Iniinsulto yung nagbigay sa kanila ng ulo. Diba? Na, hindi ba naiinsulto ang Panginoon Diyos dyan sa mga katarantaduhan ninyo? Ha? Sa pagbaliwala ninyo sa katotohanan, pagbaluktot sa katarungan, eh ang sabi ho ng Department of Justice, ito'y sa hearing yata, ang daming kalokohan eh, ha? Eh magsusumiti raw sila kay Edgardo Sani Angarapal Este Angara mga report, ha? Kaugnay na rin ng kahilingan ni Angara sa status ng mga kaso ni dating Senadora Leila Dilima. Ito ang senador na hindi na-exercise yung kanyang tungkulin sa taong bayan dahil sa baluktot, ha, na pagsunod ng mga baluktot sa illegal na utos. Pag-uusapan natin yan eh. Si Dilima po ay, di ba kinasuhan yan sa Muntinlupa Regional Trial Court at simula pa noong 2017 ay nakabilanggo, ha? Sa tatlong kaso laban sa kanya, pero isa po doon ay nabasura na. Habang itong dalawa ay sumasailalim pa sa trial. Eh pero ang Korte Suprema walang sinasabi dito eh. Hindi ba justice delayed is justice denied? Kung sa bagay, yan pong Korte Suprema eh depende kung sino ang nag-appoint sa kanila. Ganun dyan eh, mga kaibigan eh. Ha? Depende po kung sino ang nag-appoint sa kanila. Yan. Diyan sila nagbabase. Hindi po sa batas. Kaya marami ring desisyon ng Korte Suprema na wala sa batas. Sarili lang nilang kagustuhan. Ha? Kung ano yung bagay sa kaso dahil sa utang na loob. Kailan kaya mawawala yung utang na loob? Ako sinasabi natin itong utang na loob, hindi masama yan. Mabuting, ano yan eh, mabuting pag-uugali yan, di ba? Mabuti yan, mga kaibigan. Walang masama dyan. Kasi ang taong hindi marunong tumanaw ng utang na loob, walang kwentang tao. Kaya lamang, nagiging masama ang pagtanaw ng utang na loob kapag ikinokompormiso ng may utang na loob ang kanyang posisyon sa gobyerno. Ha? Kasi yung posisyon sa gobyerno, hindi sa kanya yan at hindi rin dun sa nag-appoint sa kanya, mga kaibigan. Yung posisyon sa gobyerno ay sa taong bayan yan, mga kaibigan. Di ba nakasaad sa saligang batas? All authority emanates from them. Sino yung them? Yun yung taong bayan, mga kaibigan. Lahat ng kapangyarihan na ine-exercise ng isang appointing power, especially ang presidente, mga kaibigan, ay ine-exercise niya yan, ginagamit niya lang yan dahil sa kapangyarihan na ibinigay sa kanya ng taong bayan. Hindi niya sarili ang kapangyarihan. Hindi ko mo nanalo ka sa eleksyon o nandaya ka man sa eleksyon kaya ka naupo sa pwesto, e ikaw na may-ari ng pwesto. Hindi. Yung authority na yon, yung kapangyarihan na yan, na ine-exercise ng isang appointing power na binigyan ng katungkulan bilang presidente ka man o ano ka man,
at may kapangyarihan kang magtalaga ng tao, iyan ay hindi sa'yo. Ipinagkatiwala lang sa'yo ng taong bayan. Kumbaga sa pondo ng owa, na ika nga masasandok na naman ni Arnel Ignacio, hindi niya pera yan. Hindi rin pera yan ng gobyerno. Pera yan ng mga OFW. Ganun yan eh. So, mga kaibigan, sa maraming pagkakataon ay alam na, di ba? Nagiging masama ang pagtanaw ng utang na loob kapag ka ikinukumpormiso mo kapakanan ng taong bayan at ikinukumpormiso mo ang batas, babaluktutin mo. Diyan nagiging masama ang pagtanaw ng utang na loob. Ngayon, kailan nagiging mabuti ang pagtanaw ng utang na loob? Eh, nagiging mabuti yan kapag ka hindi mo gagamitin ang pwesto at hindi mo iko-compromise ang batas kung ikaw ay nasa, ikaw ay hukom. Eh bagay, nasa Biblia yan eh. Talagang mawawalan ng katarungan eh. Sisirain pagdating ng araw, masisira ulo ng mga nagpapataw ng katarungan. Kasi mawawala yung katarungan, mga kaibigan. Nangyayari yan. Kaya kung nangyayari yan, demonyo gumagawa niyan, mga kaibigan. Eh dahil sa pera, alam nyo na, lalo na yung nandyan sa, dati sa Sandigan Bayan, na may asawang reporter, na ang hilig ay ma-appoint sa pwesto at saka makakuha sila ng mga kontrata ng mga kaso na gagapangin sa Sandigan Bayan. Ganyan yan eh, mga kaibigan eh, may mag-asawang walang hiya, di ba? Ngayon, yung pagpasok mo sa gobyerno, hindi mo dapat gamitin doon ang pagtanaw ng utang na loob para ka o para baluktutin mo yung batas para ka makabayad ng utang na loob. Hindi pwede yun. May limitasyon. Yun yung tinatawag na propriety, mga kaibigan, yung kawastuhan. Ngayon, kung gusto mong bumayad ng utang na loob, mga kaibigan, pwede mong gawin yun. Walang masama dun. Huwag mo lamang babaluktutin ang katarungan. Huwag mo lamang ikokompormiso ang batas at ang katarungan sa bansa na magpapasama, mga kaibigan. Kaya dumadami kriminal dahil dyan sa pagbaluktot ng katarungan. Hindi dahil sa kahirapan lamang ang dahilan kung bakit may nagiging kriminal. Eh nga mayaman, di makulong eh. Di ba? Yung nanagasa ng security guard. Di ba? Nakulong ba yon? Nakasuhan ba yon? Mga kaibigan, nagmamano po. Yung PNP chief mismo, nagmano po. Isipin ninyo yan. Sa magulang noong pong kriminal. Hindi naman lang yan ang dahilan eh. Mga kaibigan eh. Yung iba, nakikipagkamutang kasi ng likod. Paano? Hindi naman sila apektado nun. Ang maaapektuhan lang sa pagbaluktot ng batas, yung pinaghihigantihan, yung ginigipit, at yung mga walang kakayahan. Dahil maliliit sila. Wala silang kakayahang maipagtanggol ang kanilang sarili, mga kaibigan. Yan ang apektado. Hindi sila apektado dahil nasa poder sila. Kaya ang daming gusto magkapoder ngayon sa kapangyarihan, kahit gago, mga kaibigan. Yung mga nagpapanggap na may alam sa social media, wala na maalam eh. Kakahiya. Kaya ako, hindi ko binubura pagkatangahan ng sinasabi.
hindi ko na dinidelete para makita, mabasa ng mga marunong mag-isip, hindi ho ba? Merong o yung na mga nasa tamang pag-iisip. Ngayon, tuloy natin itong kay Dilima. Sana kung wala ka sa pwesto eh, di ba? Eh, pero hindi binigay sa iyo yung pwesto para ipambayad mo ng utang na loob. Kahit sino pa ang naglagay sa iyo, lalo na kung ang pwesto mo ay constitutional office. Ang liwanag nga eh, constitutional office eh. Ha? Ang nagbibigay sa iyo ng kapangyarihan ng mandato ay ang saligang batas. Oh. 'Di ba? Government of the people for by the people for the people. Ha? And all authority emanates from them. 'Yun ang ibig sabihin noon. Ha? Walang ibang mas mataas pa sa konstitusyon. Pantay-pantay dapat ang tao pagdating sa batas. Kaya nga merong tinatawag din sa saligang batas na equal protection of the law, mga kaibigan. Pantay na karapatan sa ilalim ng batas. Pero hindi mo pwedeng gamitin yan. Ginagamit nyo, pero sa totoo lang, labag sa batas yun. Yung ipambabayad mo ng utang na loob, ha? Yan pong posisyon mo sa gobyerno dahil ikaw ay chief justice, dahil ikaw ay judge, o kaya ikaw ay fiscal, mga kaibigan. Hindi pwede yan. Ha? Ginagawa nyo. Kaya nga sabi ko, bakit mo pa babaguhin ang saligang batas? Eh lahat naman nagagawa ninyo. Lahat naman nalalabag ninyo. Ultimong ang saligang batas, tahasan ninyong nilalabag. Gagawin ninyong 100% ang ownership ng mga dayuhan dito sa Pilipinas, eh labag sa saligang batas yan. Paano kayong nakakapagpasa ng batas na hindi mo na nababago ang konstitusyon? Yun ho eh, mga kaibigan eh. Ang laki ng problema ng Pilipinas dahil sa mga baluktot, mga siraulo na namumuno sa ating bansa, mga kaibigan, na binabaliw ng salapi at ng kapangyarihan. Kaya yung kanta, di ba may kanta nung araw, yung sino ang tunay na baliw? Eh yan ang mga baliw eh. Baliw sa kapangyarihan, baliw sa kwarta, mga kaibigan. Tuloy natin ito, itong kay Dilima. Dahil sa request o kahilingan ni Angarapal, Este Angara, magsusumiti raw ang Muntinlupa Regional Trial o ang Department of Justice ng status o detalye sa report o sa kaso ni Dilima. Yan. We will submit ASAP, sabi nitong tagapagsalita ng DOJ, as soon as possible, yung ASAP, di ba? To the good Senator Angara, a status report on these cases. Tungkol daw dito sa mga estado ng kaso ni Dilima. Ang sabi niya, ang prosecutors daw na naka-assign dito sa kaso ni Dilima have already finished their presentation of evidence. So, it is now the former senator's turn to present her evidence. Bakit ho natin nabanggit dito ang Korte Suprema? Kasi kitang-kita na ng Korte Suprema ito. Ha? Maliban na bulag sila, di ba? Nagkaroon tayo ng mga justice na bulag. Meron na raw, ha? Presentation of evidence na ipresenta na, natapos na nila.
Oh, kaya ngayon daw, itong si Campo ni Dilima ang dapat magpresenta ngayon ng ebidensya. Itong si Angara ay gumawa ng kahilingan sa ginanap na organizational meeting ng Senate Committee on Justice and Human Rights to make sure that there is no unjust delay to the cases of his former colleague. Eh si Angara, abogado ito eh. Isa ito sa mga leading partner, di ba, ng Angara Law Office mula pa sa tatay niya. Alam nila yan eh. Eh, dami pang paligoy-ligoy eh. Ano ba talaga balak nyo? Di ba? Ano ba motibo nyo inuutay-utay ninyo? Eh kung ganyan ka, ang daming cheche-bureche, mga kaibigan, ang daming kesyo-kesyo, ha? Bago kayo makabuo ng isang paninindigan, alam mo yan eh, abogado ka, especially, mambabatas kayo. Ano ba isa sa trabaho ng mambabatas? Gumawa lang ng batas? Ba hindi? Ang isa sa trabaho ng mga mambubutas, mambabatas, yung palang mambubutas, mas bagay yung kay Robin. Kasi yung sex, same-sex marriage, diba? Ngayon, ang trabaho nila, alam nyo kung ano? Masiguro nila o siguruhin nila na yung mga naipapasang batas ay naipapatupad. Yan ang isa sa tungkulin ng mga mambabatas. Mga kaibigan, hindi man yan nakasulat, morality yan, mga kaibigan. Hindi ho ba? Moral obligation nila yan. Na kapag nakikita nilang mali, mga kaibigan, ang binabaluktot yung mga batas. Saan ba nang galing ang batas? Sa kanila eh. Hindi ho ba? Kasi sila ang gumawa ng batas. Oh. Kaya pag nakikita mong binabaluktot ang batas, kinakailangang isang matinding paninindigan ang dapat mong gawin. Hindi yung mag-submit nga kayo ng report. Ano pang report? May dismissal na ang ombudsman sa kaso ni Dilima doon sa bribery. Kasi yung bribery, ha, kwan ho yun eh. Accountability yun sa kanya bilang public official. Ha? Pananagutan niya yun bilang isang public official. Kaya doon sa ombudsman isinampa ang kaso. Ano sabi ng ombudsman? Ito'y ombudsman pa ni Digong nyo, ha, na nagpapabango sila ngayon. E tignan ninyo ang timing, napakatagal, di ba? Justice delayed is justice denied. Kahit pa mapawalang sala ninyo si Dilima, napagkaitan na siya ng katarungan. Yan ang katotohanan. Sipin mo, 2,000 araw ka nang nakakulong dyan. Tapos sasabihin ng ombudsman, wala palang hindi tumutugma. Alam nyo yun eh. From the very start eh. Alam nila yun eh. Bakit hindi sila kumilos, alinsunod sa sinasabi ng batas at ng kanilang mandato? Inuutusan eh. At sila naman, kumikilala, nagsumusunod sila dahil tumatanaw sila ng utang na loob sa taong naglagay sa kanila ron. Inutusan kayo eh.
Pero that is water under the bridge, sabi nga sa English. Wala na yan. Ang pag-usapan mo, ang pagbasihan ninyo, eh, nakita ng ombudsman na wala naman pala talagang matibay na basihan laban sa kaso ni Dilima o kaso laban kay Dilima. Wala, kasi yung mga testigo, eh mga testigo palso. Mga kaibigan, katunayan na hindi sila tunay na testigo, mga false witness, mga kaibigan, eh hindi nagtugma ang mga sinasabi nila. Ha? Base sa paratang nila kay Dilima. At itong mga testigong ito, na hindi tumugma ang statement sa paratang nila kay Dilima, eh nag-urong ng kanilang mga salaysay. Ha? At nagsabing tinakot sila, ginipit sila para paratangan si Dilima, mga kaibigan. Nakita ninyo? Ngayon, dismiss na yung kaso. Eh ano, kaugnayan nito dun sa drug case. Yan. May malaki. Bakit? Eh sila rin yung testigo eh. Sa kaso ng droga eh. Hindi anya, may litrato. Alin? Yung anyang magkasama si Dilima, ha? At saka si Espinosa, doon sa Burnham Park, may litrato. Litrato ba ba siya? Ang daming litrato ni Digong nyo, ha? At saka ni Bongo. Ha? Sino kasama? Mga suspected drug lord na baliba na ituro pero nakatakas. Malinaw na po eh. Na and bakit ganun dami nga justice committee or mga ganito ganun ha eh meron na hong resolution na una rito ang naihain sa Senado na nanawagan na mapalaya si Dilima pero sabi ni Berting Remulla Remulla yung DOJ secretary, the matter is already within the jurisdiction of the Muntinlupa Trial Court. Yan eh, nasasaklaw na anya ng kapangyarihan ng Muntinlupa Trial Court na siyang merong nag-iisang kapangyarihan ha, na umakto o umaksyon on the pending case against the former senator. Ito namang hukuman, merong pabagal-bagal. Ah, bakit? Hindi natin alam eh. Yan yung sistema ng hukuman dito eh. Mga kaibigan eh. Nag-iintay ng kumpas. Para kasi silang orkestra. Kailangan may kumukumpas, may kundaktor, ano ho, para gumalaw, para silang pako na kailangan mong martilyuhin para bumaon. Ito, may isang pangyayari dati, panahon nito ni dating Pangulong Cory Aquino na merong isang judge, ha? Benerasyon ang apelyido. Kundi ako nagkakamali. Ito ay nabibilang sa isang relihiyon na labag sa kanila, sa kanilang pananampalataya, ang humatol ng kamatayan, mga kaibigan. Kaya, yung isang suspect na dapat nasasangkot sa kasong ang
ang hatol ay kamatayan dahil noon ay mayroong pambitay. Hindi niya hinatulan ng kamatayan kasi nga labag daw sa kanilang pananampalataya na kinabibilangan niyang religious organization. E nabatikos ito, mga kaibigan. Tama lang siyang mabatikos dahil isinangkot niya ang kanyang pasya, isinangkot niya ang kanyang relihiyon sa pagpataw ng katarungan. Katulad din ito ng mga may utang na loob. Kasi kung ikaw ay hindi labag pala sa inyo ang humatol ng kamatayan, eh hindi ka dapat pumasok sa posisyon bilang hukom. Kasi hindi mo ma-exercise, hindi mo magagampanan ang iyong tungkulin sa pagpapataw ng katarungan. Eh ang samang ang punterya niya, pwesto. Hindi naman pala bagay sa kanya. Maring magaling ka, eh mapagkakamalan mo pa siya. Kung ngayon yan eh, pupurihin pa yan eh. Dadakilain niya kasi mabuting kalooban siya eh. Masunurin siya sa ipinatutupad na doktrina sa kanilang samahan na pangrelihiyon. Big sabihin eh, kung yun eh, paniwala nilang utos ng Diyos yun, abay, masunurin ito. Para itong yung pumatay doon kay Purigay na tarantado, mga kaibigan. Hinduropot na yun, ha? Eh, kulang na lang gawing anghel yun eh. Ha? Anghel na walang pakpak. Mga kaibigan, di ba yung Dr. Gago, ha? Ngayon ay pati tatay niya tuloy nasangkot. Ayaw nilang tanggapin eh na bakit napatay ito dahil sa troll. Mga kaibigan, kauudyok sa kanya ng troll. Yan. Oh, nalunod sa mga palakpak ng troll na mga bobo. Yung mga bobong troll. Kaya nga nung isang araw, sinasabi ko sa inyo, huwag niyo kong purihin. Nagko-comment kayo, hindi naman natin kailangan niyang papuri. Ang kailangan ho natin, yung comment ninyo on the issue. Tungkol sa issue'ng tinatalakay. Kalimba, hindi kayo sang-ayon na si ganito'y ganon. Dapat tanggalin. Dapat doon po kayo. Patungkol doon sa issue, hindi dapat nagpupurihan o kung gusto niyong pumuri, walang masama. Kaya lang, ang hinahanap natin ay issue. Ganun ho yun eh. Kaya, hindi ka rin pwedeng mamersonal. Kung ayaw mo yung sinasabi ko, simple lang yan eh. Lumipat ka sa iba. Ang dami naman dyang gagong nagbabablog, di ba? Ang dami nagpo-programa. Ito'y radyo ito eh. Hindi naman ito vlog eh. Naka-upload lang sa social media. Pero hindi natin pinapractice kung ano yung katarantaduan sa mga vlog na walang katuturan, mga kaibigan. Ito'y mga pananaw tungkol sa issue bilang isang komentarista sa radyo. Sa matagal na panahon na. Hindi tayo pinanganak kahapon. Ha? Mga kaibigan, katulad ng ibang pulandit, yung mga troll ay pulandit. Yan ang tandaan ninyo, ha? Pulandit. Oh. Kumbaga sa kwan eh, pinulandit lang yan eh. Kailan ka ba sumulpot? Yan. Yan ang mga kahawig nun, sumulpot. Pulandit. Eh sa Quezon eh, yung nanay ni Lorne, mga natawa ko eh,
sa kanila pala yung pulandit, yung medyo malantod, ha? Oh, mga kaibigan. Eh pero ang talagang pagkakaintindi ko sa pulandit, yung parang kang idinura lang eh. Alam niyo yung pulandit, yung parang talsik. Yan. Oh, sulpot, ha? Ngayon, asan ba tayo? Di ba kay Dilima? Na nasa, eh tama naman si Rimulya, yan ay nasa jurisdiction na ng Muntinlupa Trial Court eh. Ewan ka na umarte, kung hindi naman kayo gagawa karakaraka, dapat dito karakaraka kasi may kasabihan tayo eh. Matagal ng kasabihan nito, galing pa yata sa mga Amerikano yan. Ang sabi nila, mga pantas eh, nagsabi nito eh, na mas mabuti anyang magpalaya tayo ng 1,000 may kasalanan kesa magkulong tayo ng 1 tao na walang kasalanan. Ganun yan eh, mga kaibigan eh. Tama yung kasabihan, di ba? Hindi namang eksaktong tama na dapat mong gawin yun. Binibigyan lang ng emphasis yung katarungan, mga kaibigan. Oh, yung rule of law. Ayan, emphasis lang 'yan sa mga sakwan, sa paggagawad ng katarungan na mas mabuti anya na magpalaya tayo ng 100 may kasalanan kasi alam mo may kasalanan 'yun eh. At yung pinalalaya, meron namang proseso yung pagpapalaya dyan, di ba? O, kesaan niya magkulong tayo ng 1 taong wala naman palang kasalanan? O, di ba? Kaya, hindi ka pwedeng tumalikod sa rule of law kahit sino ka pa. O, lalo na pulandit ka lang na troll, di ba? Ala eh. Huwag kayong mag-comment kasi kakahiya kayo. Alam, hindi nyo alam. Hindi nyo naiintindihan. Oh. Ngayon, itong si Laila De Lima, na dating senador, ay nagsabi na yung patuloy niyang pagkabilanggo sa kasong droga na ayon na rin sa kanya ay mga fabricated o imbento, ha? Ay katunayan na ang Pilipinas ay may baluktot, ha, na justice system. Hindi, maganda ang justice system natin. May problema tayo sa mga nagpapatupad. Oh, mga kaibigan. Ha, para ding Senado 'yan eh. Mga kaibigan, may problema tayo sa mga mambabatas na mambubutas. Ha? Kala mo kung mga sinong magsesesermon sa Senado, nagbabanal-banalan eh. Tulad ni Rapid Tulpo. Eh, gano'ng karami ang nilapastangan nito sa kanilang programa. Ha? Mga kaibigan. Tapos magbabanal-banalan ka ngayon. Ha? Sinabi lang eh, bakla. Oh, masama ba yung tawagin mong bakla, yung talagang bakla? Ano masama? Ha? Oh, eh, paano mong itong hirap kasi dito, sa Amerika sinasabi yung gay, di ba? Yan ang isang problema pa natin dito. Mga gago ang nag-i-interpret. Ang nagbibigay ng kahulugan. Sila yung may masamang pakahulugan eh. Alam nyo kung bakit? Nabababoy tuloy ang wikang Pilipino. Kasi kapag ka wikang Pilipino ang ginamit mo sa mga salitang ganon, tulad nung bakla, aba eh, ano na ho? Ha? Masama na. Pag in English mo, abay, papalakpakan kasi English. Ano tawag mo ron? Hindi ba pinagmamalupitan ng mga hinduropot na ito ang sarili nating wika? Tapos magsasalita kayo,
Tagalogin na niya natin. Hindi naman yung matatagalog yan eh. Sige nga, paano mo sasabihin yung gay sa Tagalog kung masamang sabihin yung Tagalog ng gay? Oh, kaya ang wikang Pilipino hindi umuunlad. Ito nagsisipagpanggap ito eh. Na nagmamahal sa wika eh. Nagmamalasakit. Pero ang totoo, hindi kasi nila naiintindihan yung English. Eh, ni Tagalog nga, hindi nila naiintindihan eh. English pa kaya? O, paano ito? Ako, bakla ako noon. Mabuhay ang bakla ng Pilipinas! Dito sa amin, pag naririnig ako, dumadami dito yung mga miyembrong bakla eh. Paano yan, mga kaibigan? Diba? Eh dati pinapalakpakan si Digong nyo, diba? Siya nagsabi niyan eh, dati bakla raw siya. Ako naman, iniwala eh, mga kaibigan eh. Oh, dati siyang bakla. Mga kaibigan. Ito si Iko, ano? Yung isa. Yung isa rin eh. Dumadami raw ang si Inkong, diba? Dumadami raw ang kanilang miyembrong bakla sa kanilang samahan, mga kaibigan. Oh, ano pa sabi niya? Nito si Inkong, ha? Ano ba ako talaga? Lalaki ba ako talaga? Oo. Tingnan ko, lalaki naman ako. Eh bakit ang gusto ko, lalaki rin? Pina Valencia, Estela Suarez, nagbuburles. Si Pepsi Paloma at si Rosana naglilislis. Si Kirina Landipa, si Kirina Landipa, hubot-hubad nagbobomba. Dito sa amin, pag naririnig ako, dumadami dito yung mga miyembrong bakla eh. Ay! My God! Nag-concert pa, di ba? My God! Ayan. So, ang sabi ni dating Senador Leila De Lima, ang patuloy na pagpiit sa akin base sa mga ebidensya, mga maling paratang, ito'y panibagong paalala sa buong mundo na ang justice system sa ating bansa ay baluktot. Oh, mga kaibigan, baluktot, broken yung justice system natin. Oh, binabaluktot ang justice system, ha, ng kung sino ang nakaupo sa pwesto. Doon nakabase ang pagpapasya ng hukuman. Yung ba, tama ba yun? Hindi. Mga kaibigan, hindi dapat magpasya ang hukuman base sa kung sino ang pinagkakautangan nila ng utang na loob. Ha? Dahil ang pwesto nila sa gobyerno, instrumental lang ang pagkaka-appoint sa kanila, mga kaibigan. Hindi nila sarili yung gobyerno. Hindi nila private property yan, gaya ng gusto nilang gawin at ginagawa. Ginagawang private property ang gobyerno. Eh, ba't pa tayo nag-i-eleksyon? Private property nyo na pala yan. Pag nanalo ka na pala, ikaw na may-ari. Baliwala na yung saligang batas. E samantalang yung eleksyon, mandato sa ilalim ng saligang batas yun na para ka maging presidente, kailangan dumaan ka sa proseso ng eleksyon. O yun na nakasaad sa ating saligang batas eh. Pagkatapos pag naupo ka na eh, hindi mo na kinikilala yung saligang batas. E hindi ba yan culpable violation ng ating konstitusyon, mga kaibigan? Ha? Tahasang paglabag sa saligang batas natin,
sapagkat sa saligang batas din nasasaad kung ano ang mandato ng mga niluluklok sa poder ng kapangyarihan. Specified eh, mga kaibigan, ang kung ano ang gagampanan nilang tungkulin. Hindi para tumanaw ng utang na loob. Oh, pwede mong gawin ang pagtanaw ng utang na loob na hindi maikokompormiso ang interes ng bansa dahil sa pagbaluktot sa katarungan. Ito pa, sabi niya na siya ay patuloy na lalabanan ang mga ganitong pagbaluktot sa batas. Oh, sabi niya, by fabricating spurious charges against me to the platform and silence me, the former wannabe dictator only proved my point and solidified his status as an oppressor. Mapang-api. Eh, talaga naman eh, si Digong nyo. Pag hindi ka pumuri sa kanya, eh baka ito gusto rin gawin ngayon eh. Ilang pupurihin? Walang obligasyon ng taong purihin kayo. Wala sa batas yan. Ha? Ang ating bansa ay for the people, by the people, of the people. Yan ang bata, yan ang konstitusyon natin eh. Ha? Mga kaibigan, all authority emanates from the people. Yan ang nasasaad sa saligang batas. Walang sinasabi diyang ang mamamayan ay may obligasyon na purihin ang purihin, kamutin ang itlog, pati itlog, hindi lang likod, ang kakamutin mo. Wala naman yan eh, sa saligang batas eh. Ngayon sabi, aba irespeto natin, tama yun. Pero alam nyo ba ang pagrespeto? Yan eh, earned. Yung respect ay kapareho lang ng credibility, ng kredibilidad, na yan ay pinaghihirapang ipundar. Ha? Nasa track record mo yan ng isang tao. Kung ikaw ay hindi ka karespeto, ba't kayo irirespeto ng tao? Pwede mo bang igiit yung respeto? Hindi na igigiit yun. Yung respeto ay pinaghihirapang maipundar para magkaroon ka ng respeto, para ka irespeto. Ngayon, kahit na karespeto ka, kung gusto kang babuyin, bababuyin ka naman eh. Di ba? Eh, bakit anya hindi mo tinatawag na president si Bongbong Marcos? Ba, hindi sa lahat ng pagkakataon eh. Kailangan bubuuin mo ba yung President Ferdinand Bongbong Marcos Jr.? Magbasa kayo ng balita. Kahit saan balita sa mundo, ganun yun. Ha? Hindi mo na kailangan banggitin yung pangalan. Kasi alam na eh, presidente siya eh. Diba? O, umpisa, sabi mo, si Presidente Bongbong Marcos. O, yung mga susunod, sabihin mo, Marcos, yun ang paraan ng pagbabalita. Kasi hindi mo pwedeng damihan ang paglalagay ng words sa pagbabalita maging sa pagsasalita. Wala namang kabuluhan yun eh. Di ba merong, nung araw may comedy skit yang sila Dolphy tsaka sila Panchito, di ba? Na ginaya ng mga sumunod na mga nag-i-stand-up comedy. Oh. Merong sasabihin siya, hindi, bakit? Kailangan mo pang ilagay ito. Tanggalin mo na yan. Hanggang sa katatanggal, walang natira. Halimbawa, sinabi mo,
Eh magandang gabi po sa inyong lahat. Teka muna, sabi nung isa. Eh ba't kailangan mo pang sabihin yung gabi? Eh samantalang talaga namang gabi ngayon, alam na nila yun. Hindi naman tangayang nanonood sa atin para sabihin mong gabi pa. Alisin mo na yun. Ah, ganun ba? O sige, magandang po sa inyong lahat. Eh teka, alisin mo rin yung maganda. Kasi pagka hindi mo inalis yung maganda, aba eh, sasabihin nila may pangit dito. Nakakahiya naman. Para mong iniinsulto yung pangit. Ah, ganun ba? O sige, alisin na rin natin. Po sa inyo. Wala nang natire, mga kaibigan eh. Ngayon, kung tuturuan ninyo ako ng paraan ko ng pagbabalita, pagkukomentaryo, magpalit na tayo. Kayo na rito kung gusto nyo. Eh, hirap, marunong pa kayo sa akin eh. Para kayong Malacanang eh. Para kayo si Trixie Angeles. Ah? At ang Malacanang, ang gusto, didiktahan nila kung ano ang magiging pamamaraan ng pagbabalita. Hindi pwede yun. Hindi na dyaryo yun. Ha? Ayan ho, dami ninyong state-owned media entities. Bukod pa sa mga dyaryo na nakikipagkamutan sa likod ninyo dahil nagkakapera o kumukuha ng pabor. Kaya matagal na natin sinasabi, pag ikaw nasa media ka o may-ari ka ng dyaryo, may-ari ka ng ng istasyon, hindi ka dapat kumukuha ng pabor kamukha ni RJ Jacinto. Nagpapapuesto ka sa gobyerno. Hindi pwede yun. Hindi magiging patas ang inyong pagbabalita. Magiging patas ka lang kung hindi ka kumukuha ng pabor at ng mga konsesyon. May isa pang himpilan dyan, di ba? Oh, doon galing si Trixie Angeles eh. Eh puro pabor sa gobyerno inihingi nun eh. Oh, mga nagpo-programa para sa kung sino nakaupo para makakuha ng konsesyon. Hindi pwede 'yon. Kaya sinasabi natin sa inyo, before martial law. Kaya naging effective, ha? Ang pakikipaglaban niya during martial law. Sapagkat siya lamang ang may-ari ng periodiko na nagrarally. Bakit niya nagagawa yon? Kasi hindi niya ginagamit ang kanyang periodiko sa mahabang panahon. Number one periodiko, pero nunca ay hindi kumuha ng konsesyon sa gobyerno para ikumpormiso yung paghahayag ng tamang balita. Yan ang dyaryo. Sino yon? Manila Times nung araw. Yung Manila Times ngayon, wala yan. Ha? Yan eh, ano yan, puppet? Yung panahon ni Chino Roses, yun ang tunay na periodiko. Eh, hindi eh. Dati may istasyon din ng radyo yun eh. DCMT. Manila Times yun. Kaya MT ang call sign, mga kaibigan. Yun ang tunay. Kaya si Don Chino Roses ay makikita mo sa lansangan, binobomba ng tubig. Panahon ni Marcos, nagrarally. Ha? Pinaniniwalaan ang tao. Sino yung Don Chino Roses? Yun ang may-ari ng Manila Times. Pero tayo po ay kailangan munang magpaalam sa ating mga tagapakinig, sa ating impilan. Tayo po ay napapakinggan Lunes hanggang Biyernes, alas 10 ng gabi hanggang alas 11 ng gabi sa himpilang DWBL 1242 sa inyong mga talapitan. Pero magbabalik po ang Lapid Fire pagkatapos lamang ng ilang mahalagang mensahe sa pagpapatuloy po ng ating FB Live. Para sa mga pulpul! Para sa mga abusado, arrogante, walang kwentang nilalang, nagtatago sa titulong public servant, empleyado ng gobyerno o politiko, at kahit sino ka pa, yan ang tunog na lalatay sa'yo. Walang sisinuhin, walang sasantuhin, basta tiwali, gigisahin ni Percy Lapid. Si Percy Lapid, dito sa Lapid Fire. Lapid Fire!
Pulpul si Lapid, matatag na sandigan ng mamamayan. Pader na di kayang gibain, ni naman kahit mga ulupong sa pamahalaan. Lapid Fire! Lapid Fire! Lapid Fire! Mula sa top-rated music station ng dekada 80, ang WBL ang tuloy na naglilingkod sa inyo sa pamamagitan ng magaganda at piling-piling programa. Mula Lunes hanggang Linggo, aaliwin kayo ng aming kilalang mga komentarista at public service program. Ito lamang sa himpilan ng DWBL. Bayan ko ay isa ang lahi, dito'y wala ang pagkukunwari. Hindi padadaig, sadyang kilala sa daigdig, may pagkakaisa sa bawat nais. Ang bayan ko'y punong-puno ng yaman, bakit ito'y kailangan pang iwanan? Hindi nga ba't anong sarap mabuhay ng buong ganap sa bayan mo, sumabit man yaong wakas. Dito sa bayan ko, lahat kami pantay-pantay, walang nang aapit, ang pag-ibig ay tunay. Dito sa bayan ko, dito'y nagmamahal sa'yo. Ang bayan ko'y punong-puno ng yaman, bakit ito'y kailangan pang iwanan? Hindi nga ba't anong sarap mabuhay ng buong ganap sa bayan mo, sumapit man yaong wakas. Dito sa bayan ko, lahat kami pantay-pantay, walang nang-aapit, ang pag-ibig ay tunay. Dito sa bayan ko, dito'y makikilala mo ang mga kaibigan nagmamahal sa'yo. Lahat kami pantay-pantay, walang nang aapit, ang pag-ibig ay tunay. Dito sa bayan ko, dito'y makikilala mo ang isang kaibigan, ang mga kaibigan, ang bawat kaibigan na